ako kahits yan guys. Nabili na akong pitaka. Mangita ako kahits yan. May tag na ako mahitsan. Kaning inobay, try na ito. Nag-hits be. Kung nga, pwede ba ni siya? Okay. Kani, pwede ni. Ihunong. Ayos. Mang hits, boss? Okay kayo. Oh, salamat kay boss ha. Okay. Murag na basa dyan mo ako ang pangangailangan ba? Mas nakakuan man ko loads, naka-hits man ko loads sana ako ipatag na sa inyong duha. Kaning driver o kaning nagpasayro sa transit. Okay. Kung ang Bisaya sa whistle kay pito. Pito. Unsay English sa pito? 7. Dahil dyan, meron kang Ayaw,